mag-review dito sa product na binili ko na lipstick by Marceline, and hypoallergenic daw siya. So, sabi nung sales lady, hindi ko alam kung binobola lang niya ako, pero sinabi niya naglalas daw talaga ito. So, ngayon pupunta kami ng mall. Ito yung gagamitin ko na lipstick, and try natin. Actually, hindi ko pa talaga ito nabubuksan. Kaalis ko lang nung sealed niya. Ito siya. Ayan. And nabili ko siya na 499 pesos. So, titingnan natin kung talaga maglalas siya. So, open ko na. Try natin. Matte liquid lipstick daw siya. Ito siya. Ito yung color niya. Yung color niya, number 101. Ito. 101 yung number niya. And, titingnan natin kung talaga maglala siya. So, kanina naglagay na ako ng lips moisturizer. And, alisin ko siya ng konti. Yan. Alisin ko lang siya. And, try ko na to. Actually, yung color niya, hindi naman talagang matingkad. Kasi, madalang lang akong maglagay ng matingkad na kulay. Na red, like that. So, ito. Lalagay ko na siya. And sabi pala niya, hindi siya nakaka-dry ng lips, hindi siya namumuo. Kahit na kumain ka or uminom ng water, hindi siya naalis. Pero try natin. Baka totoo. Dadagdagan ko. Nalalasan ko, parang lasang candy siya. Lasang candy. So, yung color niya, parang light lang talaga yung color niya. Pero, ayan, dadagdagan ko pa siya. Ayan. So, titignan natin kung maglalas to. Alis muna kami ng ate ko. May pupuntahan kami. And ito siya. So, babalik ako mamaya. At titignan natin kung talagang maglala siya. So, kadarating lang namin sa bahay and nakapagilamos na ako. But, sadly but true, hindi naman talaga nag-lash yung lipstick. And, siguro binobola lang ako nung sales lady para bumili ako ng na lipstick. Pero, okay lang yun. At least, na-try ko yung product. And, siguro, hindi ko lang alam kasi baka kumain ako ng, yung pagkain ko, sinawsaw ko sa vinegar. Kaya, siguro, agad na alis. Diba? Acid yung vinegar, diba? So, I think ganun. Kaya, hindi rin siya nag-last. Pero, okay lang. At least, nasubukan ko yung product na yun. So, yun lang. Matutulog na ako. Hindi na ako magtatagal. Bye. Good night.